Last time napansin ko parang mayroon siyang ugong pag tumatakbo na ako, at kanina hinugasan ko to, at nung sinasabon ko to nakita ko maluwag pala siya. So ito yung nagkukos ng ugong pag nanginginig. So kaya pala nung nakaraang linggo napansin ko parang bakit pa dumi. So umangat pala to, umangat siya. So higpitan natin siya ng allen. Yan, dito sa ahonan mas hindi na siya maugong kumpara last time nung nag-vlog ako. Paahon ako dito, napansin ko bakit parang maugong. So doon pala, kanina umaga naglinis ako ng likod. So yung sabitan doon ng mga tali maluwag na pala. Yung apat na yon maluwag na siya. Yung isa pinakamaluwag. So nung hinigpitan ko yan, maganda na yung kanyang takbo. I mean, wala siyang ugong na narinig ako kapag nagre-rev up ako. So eto na siya. Sana marinig sa record, kasi nung last vlog ko medyo maugong talaga siya eh. Pero hindi siya galing sa makina, but merong maluwag somewhere. At yun nga, yung nasa likod na apat na sabitan ng tali, hindi ko alam po anong tawag doon. So yun, kung meron kayong napansing ugong sa likod or basta sa loob, possible isa yun sa mga dapat yung i-check. Pupunta ko ngayon sa Sea Oil. Ito yung diesel na kinakarga ko itong mga huling araw, kasi maganda yung hatak niya, tapos matipid pa. So malapit na tayo. Ang price ng diesel dito ay 26.80. So papagas muna ako. So nakapagpagas na ako sa Sea Oil, at alam nyo, napansin ko kapag hindi talaga pantay din yung tire pressure, kasi medyo sa kanan ko medyo parang sumisingaw siya. So may effect siya pagdating sa patag na takbo. So halimbawa yan, nung nakarang araw din, feeling ko malubak. Parang hindi man malubak eh, kasi pantay ito eh. So napansin ko yung aking tire pressure sa kanan ng gulong sa unahan, madali siyang lumambot. So ay wala namang bukas na vulcanizing, so lagi ko lang siyang pinapahanginan. At least ngayon, kakapahangin ko lang, so smooth na smooth yung ride. Unlike last time, nung huli kong vlog, talagang akala ko may problema yung kalsada. Pero yun pala, yung tire pressure ko hindi pantay. So mahalaga pantay yung tire pressure para ma-achieve natin yung smooth ride ng pickup. Smooth talaga yung ride ng Nissan. So Nissan Navara, kaya wala tayong problema. Magaan.